bigyan muna natin ng panahon, magkakatawan ng ating mga bagong talagang opisyal ng PhilHealth headed by General Dick Morales na ayusin po yung kanilang sistema. And I heard today, as of end of July, ay binayaran na po nila ng 109 million yung utang at in process na po yung 30 million at meron po, binayaran na nila ng 153 million as of end of July. At yung 109 million naman po ay binalik for completion of documents. Bigyan muna natin sila ng pagkakataon ayusin yung kanilang sistema. Bagamat hindi po pwedeng gano'n na lang parati ang magiging rason nila at maapektuhan po ang serbisyo, lalo-lalo na po sa mga ospital na kailangan rin po nila ng remittances para po